Welcome to my channel, Tres Marias Farm. So ito na nga guys, oras na naman para kami ay magtanim na naman ulit ng palay. Ayan, nakaready na po ang mga punla ng palay para bukas hataw na naman sa pagtanim. Ayan. So ayan po, nasimula na kanina. Ayan, nag-upa na lang po kami ng tao, hindi na kami tutulong dito kasi masyado ng haggard ang mga Tres Marias at aking mga brad. Kasi nag-ano pa kami kasi guys, nagkukupras. Ayan o, yung may usok na yan o, na niluluto yung niyog para bukas. Hataw na rin kami dyan sa pagtanggal sa bao ng laman. So ayan guys, habang kami bukas ay busy-busy yan sa pagkupras ng niyog, dito sa aming palayan ay meron ding magtatrabaho. So pinapakyaw na lang namin to guys. So ito lahat guys, yung bayad namin dito hanggang dun sa dulo, 3K, 3,000. So ayan. Sila na lahat guys, pati ano nito oh, magganit nito mga punla. Sila na lahat, pati maglatag dyan, sila na lahat. Ilan yan lahat na square na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. Mga 9 guys na square na yan. Yung, anong tawag yan? Slat ba yan? Hahaha. Basta yun na yun. So, ayan guys. So ayan guys, napakalinis ng aming palayan kasi dinublihan ulit, inulit-ulit yung hand tractor. At saka nagpaano pa dyan si father, nagpakayat, yung parang pinaplansya ba after nung hand tractor, yung kubuta inaanuhan pa yan guys, pinaflat pa yan, hila-hila ng kalabaw. So ganyan yung preparation tuwing magpapatanim ng palay. Kailangan malinis yung palayan para hindi kaagad tumubo yung mga damo. So pagkatapos nyan, mga ilang araw naman, maglalagay na dyan ng fertilizer. So ganyan guys, tapos mga ilang buwan, pag nakikita nyo meron ng mga damo, bubunutin na naman, kukuha na naman kami ng tao. Pero sana meron din namang ini-spray para mamatay yung mga damo. Kung walang budget para sa pa-spray ng mga damo, magbabayad ng tao. Kinakamas yan guys sa ilalim yung mga damo.